God's wondrous grace to me he hath made known, nor why unworthy Christ in love redeemed me from his own. But I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I've committed unto him against that day. I know not how this saving faith to me he did impart, nor how believing in his word wrought peace within my heart. But I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I've committed unto him against that day. I know not how the Spirit moves, convincing men of sin, revealing Jesus through the Word, creating faith in him. But I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I've committed unto him against that day. I know not what of good or real may be reserved for me, of weary ways or golden days before his face I see. But I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I've committed unto him against that day. One more verse. I know that when my Lord may come at night or noonday fair, nor if I'll walk the vale with him or meet him in the air. Yet I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I've committed unto him against that day. Amen. Thank you. Habang tayo po yung nakatayo, tawagin ko po ang ating speaker, Preacher Ray Balagtas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Buksan natin ang ating mga Biblia sa Hebrews 12, verse 2 and 3. Hebrews chapter 12, verse 2 and 3. Okay, the Bible said, "Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. For consider him that endured such contradictions of sinners against himself, lest ye be wearied and faint in your minds." Tayo po ay manalangin.
Dakilang Diyos, salamat po sa gabing ito na kayo po, Panginoon, ng manguna sa aming serbisyo. Bigyan niyo po kami, Panginoon, ng malambot na puso at bukas na isipan para po maunawaan namin ang iyong salita. Dalayan ko po, Panginoon, ng mga nasa daan pa niya po ingatan para po makipiling namin ngayong gabi. At dalayan ko rin po, Panginoon, na kayo pong kumilos, manguna sa aming pag-aaral, ang inyong banal na Espiritu, Panginoon, ang kumausap sa bawat isa sa personal na pamamaraan. Binabalik namin sa iyo ang papurit pa sa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Maano po kayong umupo? Dali lang ha. Yan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay things to endure. Okay? Kumbaga, sa ating mga Kristiyano, ang ating tinitingnan palagi ay ang Panginoong Jesucristo, na kung saan sa sinabi ng ating teksto na binata niya yung hirap. Ibig sabihin, God endured the cross, okay? Yung shame, yung lahat ng sakit, yung lahat ng hirap from Jerusalem to Mount Calvary. Okay, pinusan niya yung krus. At bawat habang daan, nilalatigo siya. Lahat po yon ay in-endured ng Panginoon. Lahat ng yon ay kinaya niya. So tayo din bilang mga Kristiyano ay hindi rin naman madali ang buhay Kristiyano, di ba? Yung sasabihin nila na tumanggap ka sa Panginoon, tanggapin mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Pero, at the point ng buhay natin, sa ating buhay Kristiyano, doon nagsisimula yung ating pakikibaka. Okay? Yung bang sa pagiging Kristiyano natin, ay hindi naman natin kalaban yung ibang tao eh. Di ba? Minsan, ang kalaban natin, yung ating sarili. Di ba? Yung bang kung sino yung pinapakain mo, yung spiritual o yung karnal, yun ang mananalo, di ba? Sabi nga ng 1 Peter chapter 1 verse 25. Anong sabi ng 1 Peter chapter 1 verse 25? But the word of the Lord endureth forever, and this is the word which by the gospel is preached unto you. So, sa salita ng Diyos, ay pwede nating masabi na pwede nating sundan ang ginawa ng Panginoon at sa salita ng Diyos ay merong enduring forever din. Di ba? Sabi nga ng Psalm 19 verse 7 hanggang 10, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold, sweeter also than honey and the honeycomb. Okay? So, sa salita ng Diyos, dito natin makikita na maraming things to endure na pwedeng i-endure ng mga Kristiyano. Okay? Tingnan natin yung buhay ni Moses. Balikan natin ang book of Hebrews. Hebrews chapter 11, verses 23 to 29. Dito, pinapakita kung ano yung nangyari sa buhay ni Moses. At kung pag-aaralan po natin ang buhay ni Moses, merong tatlong 40. Yung unang 40 ay yung nung nandun siya, lumaki sa kaharian ni Pharaoh. Yung pangalawang 40 ay dun sa wilderness na dun siya nakapag-asawa. At yung last 40, nung ginamit siya ng Panginoon, nung tinawag siya. Okay? Nung tinawag siya, umakyat siya sa Mount Sinai. So, Moses, ihango mo ang aking mga anak dun sa Egypt. So, kaya namatay si Moses ng 120 years old. Okay? Hebrews 11:23 to 29, anong sabi ng Bible? By faith Moses, when he was born, he was hid 3 months of his parents because they saw
he was a proper child, and they were not afraid of the king's commandment. By faith Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures of Egypt, for the respect unto the recompense of the reward. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invisible. Through faith he kept the Passover and the sprinkling of the blood, lest he that destroyed the firstborn should touch them. By faith they passed through the Red Sea as the dry land, which the Egyptians, as saying to do, were drawn. So we know the story na umalis ang bansang Israel dun sa Egypt at pumunta sila sa Canaan land. At ginamit siya ng Panginoon. Pero kung walang endurance, hindi ho yun mangyayari. Okay? Sabi nga ng 1 Corinthians 13:7, 1 Corinthians 13:7, beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things. Okay? Ano po yung mga bagay na pwede nating i-endure? Ano yung mga bagay na sasabihin natin, ay, wag na lang. Okay? Puntahan natin ang unang punto, 2 Timothy chapter 2 verse 3. Anong sabi ni Paul kay Timothy? Thou therefore endured hardness as a good soldier of Jesus Christ. So ang una pong i-endure ng mga Kristiyano, endure trouble. Diba? Yung sa bawat araw ng ating buhay ay hindi nawawala yung trouble. Pero sabi ni Apostle Paul kay Timothy, thou therefore, my son, endured the hardness as a good soldier of Jesus Christ. So hindi tayo parang mga simple lang na tao, kundi sabi ng Bible, we are a good soldier of the Lord Jesus Christ. Okay? Sabi nga ng 2 Corinthians 1 verse 6-10, and whether we be afflicted, it is for your consolation and salvation, which is effectual in the enduring of the same sufferings which we also suffer. Or whether we be comforted, it is your consolation and salvation. And our hope of you is steadfast, knowing that as ye are partakers of the sufferings, so shall ye be also of the consolation. Verse 8, for we would not, brethren, have you ignorant our trouble which came to us in Asia, that were pressed out of measure, above strength, in so much that we despaired even of life. But we had the sentence of death in ourselves, that we should not trust in ourselves, but in God, which raiseth the dead, who delivered us from so great a death, and that delivered, in whom we trust that He will yet deliver us. So siguro hindi pa naman umabot sa atin yung mga ganitong pangyayari, na to the point na sa ating pagiging Kristiyano ay tayo ay papatayin ng mga tao. Hindi pa naman, di ba? Hindi. Kung tayo ay nabubuhay sa panahon ni Apostle Paul, parang sasabihin natin, wag na, ayoko na lang maging Baptist. Okay? Pero hindi di ba? Sabi nga ni Apostle Paul kay Timothy, endured hardness, endured trouble. Di ba? Yung bang hindi naman natin alam kung ano yung mangyayari bukas. Hindi naman natin alam kung ano yung mangyayari sa hinaharap. Pero alam natin kung saan tayo pupunta. Yun yung maganda doon. Di ba? Alam ng Panginoon kung saan pupunta yung kanyang mga anak. Sabi nga ng Psalm 37:28, for the Lord loveth judgment and forsaketh not His saints. They are preserved forever. Tayong mga Kristiyano ay kung mabasman tayo o i-hate ng mundo, pero ang Panginoon, sabi nga ng Bible, the Lord loveth judgment and forsaketh not His saints. So number 1 po, endured trouble. Pangalawa,
2 Timothy chapter 4 verse 5. 2 Timothy chapter 4 verse 5. But watch thou in all things, endure affliction, do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry. Ano po yung pangalawa? Endure affliction. Iba po kasi yung trouble, iba yung affliction. Yung trouble minsan kagagawan natin o kaya meron tayong kinalaman, pero kapag affliction na po ang pinag-uusapan, ibang tao na yon. Okay? Yung bang sila na yung nagbibigay ng mga problema, sila na yung nag-a-afflict sa mga Kristiyano. Di ba? Anong sabi ni Apostle Paul kay Timothy? 2 Timothy 3:11. Persecutions, afflictions which came unto me at Antioch, at Iconium, at Lystra, what persecutions I endured, but out of them all the Lord delivered me. Okay? Yung bang nandun palagi ang Panginoon. Okay? Sa akin, bilang tatay nga ni Hunyo, ay hindi ko maalis na nung yung 2017 na nagdaan. Diba? 4 times po na sa aking harapan na nag-seizure si Hunyo, parang minsan na lang matatakot ka na lang . Kaya nga nung last, itong June, nung umakyat yung kanyang lagnat ng 39, ayun. Diba? Yung bang hindi mo alam kung, sabi nga ni Ate Mel, mangingisay siya, diba? Pag nangisay pa naman yan, nako, ang bigat buhatin. Yung bang, hindi mo alam kung sino yung tatawagin mo minsan di ba? Kaya kapag kami lang dalawa, ayun na, palagi ko siyang katabi, inihipo ko siya palagi kung mainit. Kasi nakakaano yung bang, alam niyo ba yung pakiramdam na hindi mo alam kung anong gagawin mo. Pero, sabi nga ng Bible, ang Panginoon palaging nandiyan. Hindi niya tayo pababayaan. Diba? Sabi nga ng 2 Timothy 1:8, Be not thou therefore ashamed of the testimony of our Lord, nor of me his prisoner, but be thou partaker of the affliction of the gospel, according to the power of God. Yung bang, kasi kapag tayo mga Kristiyano, pag walang trials, pag walang affliction, pag walang trouble, parang ang dali maging Kristiyano, di ba? Pero pag nandyan na, doon mo makikita kung sino talaga ikaw. Doon mo makikita kung hanggang saan yung pananampalataya mo. Kaya nga, di ba, sinasabi ng ating pastor, iba ang pananampalataya ng pastor sa simpleng miyembro. At ang pananampalataya ay may sukat. Ang pananampalataya po ay may degree. Di ba? Iba yung pananampalataya nung ikaw ay unang tumanggap sa Panginoon kesa ngayong matanda na tayo sa pananampalataya. Di ba? Yung bang alam natin i-handle kung paano dumating yung mga problema. Di ba? Sabi nga ni tatay, wag na tayong nagugulat sa mga problemang dumarating sa atin. Di ba? So, endure trouble, endure affliction. Pangatlo, James 1:12. Pangatlo, James 1:12, Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love Him. So, ito naman po ay endure temptation. So, kanina, iba yung trouble, iba yung affliction. Ito naman, temptation na. Diba? So, hindi na yung kapwa mo, hindi na yung ibang tao. Yan, si Satan na. Diba? Kapag tumabi na sa'yo si Satan, ano kayang mangyayari? Diba? Yung
Pakitaan ka ng kung ano yung gustong-gusto mo, ano kaya ang mangyayari. Diba? Pero sabi nga ng verse, blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life. James chapter 1 verse 2 to 4, sabi ng Bible, my brethren, count it all joy when you fall into diverse temptation. Bakit kaya sinabi ng Bible na matuwa kayo, magalak kayo, mga kapatid, kapag kayo ay tinutukso ng maraming temptation? Bakit? Knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Diba? Yung kapag dumaan ka sa temptation at nalampasan mo, edi okay. Pero pag hindi, nahulog ka sa kanyang temptation. Diba? Pero sabi nga ng Proverbs 17, 1-3, better is a dry morsel and quietness therewith than a house full of sacrifices with strife. A wise servant shall have rule over a son that causeth shame, and shall have part of the inheritance among the brethren. The finding path is for silver, and the furnace for gold, but the Lord trieth the hearts. Yung kapag dumaan ka kasi sa temptation, ano yung nasa puso mo, 'di ba? Lahat naman ng tao nahuhulog sa temptation, 'di ba? Solomon, David, great men, pero hindi nawala yung kanilang pagiging godly sa Panginoon, 'di ba? Yung bang, hindi ko naman sinasabing okay lang yon mahulog sa temptation, pero merong Diyos na second chances. Kapag humingi tayo ng tawad, di pa tatawarin niya tayo. Diba? Pero kapag tayo ay nalampasan natin yung temptation na yon, anong sabi? We shall receive the crown of life. Psalm 66 verse 8 and 10, anong sabi? Oh, bless our God, ye people, and make the voice of His praise to be heard, which holdeth our soul in life, and suffereth not our feet to be moved. For thou, O God, hast proved us, thou hast tried us, as silver is tried. Kaya nga, anong team natin ngayong third quarter? Anong sabi ng 1 Peter 1:7? That the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Being proved to be a blessing. Di ba? Hindi tayo magiging blessing kung hindi tayo prove sa mga temptation, trials, and afflictions. Diba? Yung bang sabi nga ni Pedro, sabi ni Apostle Peter dito, yung trial natin sa ating pananampalataya ay nagiging precious pa sa ginto. Diba kapag ang ginto, kapag idinaan mo sa apoy, lalong lumilitaw yung kanyang kinang. Diba? Ganon din yung silver. Kapag idinaan mo ito sa testing, kapag idinaan mo ito sa trials, sa apoy, lalong kikinang yung kanyang pagka-silver. How about diamonds? Hanggat maaring maraming cut yung diamond, lalong gumaganda yung diamond. Ganon din sa buhay nating mga Kristiyano. Diba? Yung bang, pag marami tayong nalalampasang temptation, trials, lalong nakikita yung biyaya ng Diyos sa ating buhay. Okay? So, yung endure temptation na yan, lahat naman, di ba? Hindi lang naman sa sexual, o kaya sa appetite, o kaya sa yung lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life, ay doon natin makikita yung
kabuuan ng trials. Diba? Yung bang para tayong si Adam and Eve dun sa Garden of Eden. Diba? Maski isang utos lang, diba? One commandment ng Panginoon, hindi pa nasunod. Pinagtatalunan nga namin nung kami nag-aaral sa Bible School. Kung hindi nahulog sa kasalanan si Adan at Eva, ano kaya ang mangyayari? Diba? Kung hindi sila nahulog sa kasalanan, ano kaya ang mangyayari? Yung bang, kasi noon ang Panginoon tsaka yung tao magkasama di ba? Na ang Panginoon palaging, Adam, where art thou? Diba? Kaya nga, sa panahon ng millennium, ibabalik ulit yun ng Panginoon. Ibabalik yung naputol na sweet fellowship ng Panginoon tsaka ng tao. Na kung hindi nagkasala sina Adan at Eva, ganito sana ang mangyayari. Revelation chapter 21 verse 1 to 4. Anong sabi ng Bible? And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men. So ibabalik ng Panginoon kung dun sa Garden of Eden kasama ng Diyos ang tao. Ano pang sabi? And He will dwell with them, and they shall be His people, and God Himself shall be with them and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall be any more pain, for the former things are past away. So sa langit, wala ng pain, wala ng sorrow, wala ng death, wala ng dagat. River meron. Di ba sa Garden of Eden, merong 4 rivers, pero walang dagat. Ibabalik ng Panginoon ulit yun. Endure temptation. Yung bang sa pagdaan ng bawat araw sa ating buhay Kristiyano, nandun po palagi yon. Hindi ho yun nawawala. Next. Hebrews 12, verse 6 to 11. Hebrews 12, verse 6 to 11. For whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof are all partakers, then are ye bastards, and not sons. Furthermore, we have had our fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of the Spirit and live? For the verily of a few days chasten us after their own pleasure, but He for our profit, that we might be partakers of His holiness. Now no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. So, kanina, trouble, affliction, trials, pang-apat po, endure chastening. Pag tayo ay nagkasala, pinapalo tayo, di ba? Pinapalo tayo ng ating Panginoon. Not physically, pero sabi diyan ni Apostle Paul, pinapalo nga tayo ng ating Ama sa lupa, di ba? Ang Ama din natin sa langit ay pwedeng mamalo in many ways. Di ba? Kasi ang batang walang palo, laki sa layaw. Ang batang walang palo, lalaking pasaway.
Di ba? Oh. Maski tingnan natin, sino sa inyo ang hindi napalo? Wala. Lahat tayo napalo, di ba? Kung hindi kayo napalo, magtanong kayo sa nanay at tatay nyo. Mama, Papa, mahal mo ba ako? Di ba? Yung bang kapag ikaw ay pinapalo, anong sabi ng Bible? Anong sabi ng verse 10? For they verily for a few days chasten us after their own pleasure, but He for our, anong sabi? Profit, sa ating kapakinabangan. Bakit? That we might be partakers of His holiness. Yun kung bakit may palo. Kung bakit merong chasten, kung bakit merong, sabi nga ng Bible, scourgeth every son whom he receiveth. Diba? Mahirap man pakinggan, pero sabi ng Bible, kung hindi ka pinapalo, baka hindi ka anak. Diba? Pero anong sabi ng Job? Job 5:17, Behold, happy is the man whom God correcteth. Therefore, despise not thou the chastening of the Almighty. Yung bang, ang hirap minsan, yung bang, di ba? Yung wala kang palo spiritually. Di mo alam kung ikaw ay anak o hindi. Pero sabi nga ng Bible, ang taong sumusunod palagi, hindi yan pinapalo. Yan ay minamahal. Diba? Ibang kaya nga minsan sa mga magkakapatid, merong, ikaw lang naman yung favorite ni nanay tsaka ni tatay kasi bakit sila favorite? Kasi masunurin. Lahat ng sinasabi ng magulang, sinusunod. Ganon din sa ating mga Kristiyano, di po ba? Okay? Proverbs 3:11-12, anong sabi? My son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of His correction. For whom the Lord loveth, He correcteth, even as a father the son, in whom He delighted. Diba? Yung bang, ang Panginoon naman, hindi naman bulag. Diba? Walang naitatago sa Kanya. Okay? Hindi mo naman siya mababribe, hindi mo naman siya maluloko. Diba? Lahat alam niya. Sabi nga ng Psalm 119:71, It is good for me that I have been afflicted, that I might learn thy statutes. Bakit tayo pinapalo? Para matuto. Para magtanda, sabi nga ng nanay ko. Yung bang, kaya kita pinalo kasi para matandaan mo yung mali mo. Diba? Para maalala mo kung bakit ka pinalo. O bakit ka ba pinalo? Kasi di mo sinunod si nanay, si tatay. Diba? Ganon din po ang Panginoon. Yung bang, kaya tayo pinapalo kasi yun, hindi tayo sumusunod sa kautusan ng Panginoon. Okay? Next. 1 Peter chapter 2, 19-20. For this is thankworthy if a man for conscience toward God endured grief, suffering wrongfully. For what glory is it if when ye be buffeted for your faults, ye shall take it patiently. But if when ye do well and suffer for it, ye take it patiently, this is acceptable with God. Panglima po, endure grief. Yung bang sa ating buhay Kristiyano, hindi nawawala yung minsan lungkot, minsan umiiyak tayo, minsan tayo ay parang sana ako na lang, di ba? Pero sabi nga ni Apostle Peter, kung ikaw ay pinepersecute o nagdurusa kasi mali mo, okay lang yon, di ba? It is your faults. Pero sabi ng Bible, but if when you do well and suffer for it, take it patiently, for this is acceptable with God. It is a blessing. Yung bang
Bakit tayo nagsasuffer? Kasi ginawa natin yung kanyang kagustuhan. Bakit tayo nagkakaroon ng grief sa ating buhay Kristiyano? Kasi sinusunod natin kung ano yung gusto niya. Di ba? Yung bang makikita natin na bakit minsan yung buhay ng unsaved mas komportable pa kaysa sa buhay Kristiyano. Di ba? Napapansin niyo po ba yon? Yung bang parang nakakainggit sila na parang ganun yung buhay nila eh. Pero hindi eh, di ba? Sabi nga ni Pinoy, at the end of the day, at the last ng buhay natin, tayo naman yung tatawa. Maski maghirap tayo dito, hindi naman ho yun kawalan. Sabi nga ng Psalm 30 verse 5, for his anger endureth but a moment, in his favor is life. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Di ba? Yung bang namatayan ka, may sakit yung kamag-anak mo, may sakit ikaw, di ba? Minsan, magtatanong, hindi na may magtatanong sa Panginoon, yung bang, salamat Panginoon kasi meron kang mga trials na ganito, na kung hindi darating yung trials, hindi masusukat yung pananampalataya ng Kristiyano. Di ba? Sabi nga ng James 5:11, behold, we count them happy which endure. Ye have heard of the patience of Job, and have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy. Di ba? Kung titingnan natin yung ating buhay, kung ikukumpara natin sa buhay ni Job, parang baliwala. Di ba? Yung bang sa isang araw nawala lahat. Anak mo, ari-arian mo, bahay mo. Ang natira yung asawa mo. At ang sabi ng asawa mo, ayun, bakit hindi mo i-curse ang Panginoon tapos mamatay ka na? Di ba? Pero hindi nagkasala si Job. Hindi niya ginawa yon. Patuloy pa rin siyang nagtiwala sa Diyos. In-endure niya yung grief. Di ba? Yung bang, yun lang isang ang tawag doon? Ano nga yung boil? Isang pigsa lang, di ba? Ang sakit-sakit. Sabi ng Bible, si Job nagkapigsa mula ulo hanggang paa. Pero, sa endurance ng grief ni Job, anong nangyari? Job 42 verse 12 to 17. So the Lord blessed the latter end of Job more than his beginning, for he had 14,000 sheep, and 6,000 camels, and 1,000 yoke of oxen, and 1,000 she-asses. He had also 7 sons and 3 daughters, and he called the name of the first Jemimah, and the second Kesha, and the third Keren Hapuk. And in all the land were no women found so fair as the daughters of Job, and their father gave them inheritance among their brethren. After this lived Job 140 years, and saw his sons and his son's son, even 4 generations. So Job died being old and full of days. Diba? Yung bang sa kanyang endurance ng kanyang pighati, sa kanyang endurance ng kanyang grief, binless pa rin siya ng Panginoon. Sana tayo din, di ba? Yung bang wag nating isisi sa Panginoon. Okay? Maski na nagpaalam si Satan sa Panginoon, pero wag mong kukunin yung buhay niya. Kasi, sabi nga, di ba, one saved, always saved. Kung ikaw ay Kristiyano, hindi ka magagalaw maski si Satan. So, endure the grief ng buhay. Diba? Yung bang may mamamatay, merong ibibigay ulit sa iyo ang Panginoon. Next, 2 Timothy chapter 2 verse 8 to 10.
Remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel, wherein I suffer trouble as an evildoer, even unto bonds, that the word of God is not bound. Therefore I endure all things for Christ, or for the elect's sake, that they may also obtain the salvation which is in Christ Jesus with eternal glory. Pang-anim po, endure for the sake of God's people. Kanina, parang sa ating sarili, temptation, trials, affliction, grief. Pero dito, isipin po natin na merong tumitingin sa atin. Di ba? Meron hong tumitingin sa atin, Kristiyano. Anak mo, asawa mo, kapatid mo, di ba? Kapitbahay mo. Yung bang pagwala na yung iyong pananampalataya sa Panginoon at binaliwala mo na yan. Walang mangyayari. Paano na ang iyong testimony? Ang tao pa naman, maski na marami ka nang ginawang mabuti, isa lang ang iyong gawing bad. Yun palagi yung tinitingnan. Di ba? Yung bang lahat, tinutulungan mo, pero minsan ka lang magkamali. Yung pagkakamali na yun palagi yung tinitingnan ng tao. Pero ang Panginoon, hindi di ba? Yung bang palagi siyang, pag humingi ka ng tawad sa Kanya, edi patatawarin. Wag lang yung palagi na lang yon, di ba? Hindi naman ganon. Sabi nga ng Hebrews chapter 6, verse 15. Hebrews chapter 6, verse 15, anong sabi? And so after he had patiently endured, he obtained the promise. Yung bang sa kanyang endurance ay nandun yung promise na nasa iyo ang Panginoon. Okay? Hindi naman umaalis. Sabi nga ng Hebrews 13:5. Anong sabi ng Hebrews 13:5? Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Nandun palagi ang Panginoon. Hindi niya tayo iiwan. Diba? And then lastly, 2 Timothy chapter 4, verse 3. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall heap to themselves teachers having itching ears. Kung babalikan po natin, trouble, affliction, temptation, chastening, grief, and endure for God's people's elect's sake. Ito naman, endure biblical teachings. Yung bang, baka sa ating pakikinig sa ating pastor, sa ating pakikinig ng doctrine class, sa ating pagtuturo dito, di ba? Yung mga sasabihin natin, ay, hindi na ako naniniwala sa Bible, hindi na ako naniniwala sa Diyos. Hindi na ako naniniwala sa once save, always save. Pero hindi di ba? Sabi nga ng paalala ni Apostle Paul, for the time will come when they will not endure sound doctrine. Doctrine is good kapag ito ay ginagawa ng isang tao. Kaya pag hindi mo alam yung iyong doctrine, pakinggan mo si Soriano, baka sabihin mo ay tama rin siya. Di ba? Yung bang kapag tinahip ka lang ni Satan o sinip ka, sasabihin mo rin na, ay, tama rin pala sila. Pero sana po, hindi po dumating sa atin yon, di ba?
Yung bang lahat ho ng religion, lahat ng nagsasabing sila'y Kristiyano, na Bible din yung tinuturo nila, kaligtasan po nagtatalo. Diba? Kung paano ang kaligtasan na ibinigay ng Diyos sa tao, doon natin makikilala na tunay nga silang Kristiyano. Na tayo ay wala hong kakayanang lumapit sa Panginoon. Kasi tayo ay totally depraved. Wala ho tayong kakayanang, kaya ako na-save kasi mabait ako. Hindi ho ganun ang kaligtasan. Anong sabi ng Luke 19:10? Luke 19:10. Anong sabi doon? For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. So, naparito ang anak ng Diyos para po hanapin at iligtas. Hindi ho tayo ang nakahanap sa Diyos. Di ba? Kaya walang Kristiyano o walang mananampalataya, di ba? Sa February meron tayong celebration. Doon nagkakatalo sa salvation. Kapag sinabi ng Kristiyano, ako nahanap ko yung Baptist, kaya ako naligtas. Wala, hindi ho ganoon ang kaligtasan. Ang sabi ho ng Bible, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Sa ibang version, iniiba yan. Pero sa King James Version, yan po ang pagkakasabi. Diba? So, wag ho tayong mapagod sa pakikinig ng salita ng Diyos. Wag ho tayong mapagod sa sound doctrine. Baka hindi na ho natin ma-endure yung biblical teachings na itinuturo ng Biblia. Pag ho dumating yon, sabi nga ni Jeremiah chapter 6, verses 16 to 19, anong sabi? Thus saith the Lord, stand ye in the ways and see and ask for the old paths. Where's the good way? And walk therein, and ye shall find rest for your souls. But they said, we will not walk therein. Also I set watchmen over you, saying, hearken to the sound of the trumpet. But they said, we will not hearken. Therefore hear ye nations, and know, O congregation, what is among them. Hear, O earth, behold, I will bring evil upon these people, even the fruit of their thoughts, because they have not hearkened unto my words, nor to my law, but rejected it. So kung ano yung nakasalita sa salita ng Diyos sa Bible, yun ang ating i-endure biblical teachings. Diba? Kaya nga, palagi nating inuulit, palagi ni Tatay, kung Baptist, Bible. Kung Bible, Baptist. Kaya hindi nawawala palagi yon, Bible Baptist. Okay? Yung bang, hindi naman ho nakakasawa pakinggan yung salita ng Diyos, di po ba? Maski na ulit-ulitin yung preaching dito, meron pa ring ibang meat na makukuha ang Kristiyano. Di ba? Kasi kapag wala ng salita ng Diyos sa buhay ng tao, wala na. Diba? Yung bang pag ayaw niya nang makinig ng salita ng Diyos, baka hindi ka na anak ng Diyos. Diba? Pero sabi nga ng psalmist, Psalm 37 verse 1 to 5, fret not thyself because of evildoers, neither be thou envious against the workers of iniquity, for they shall soon be cut down like the grass, and wither as the green herb. Trust in the Lord and do good, so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed. Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. So, dito sinasabi ng psalmist na kung i-delight lang ng isang Kristiyano sa Panginoon sa salita ng Diyos,
lahat po ay pwedeng ibigay ng Panginoon. Diba? Himbang, Panginoon, bigyan mo ako ng wisdom, bigyan mo ako ng ganito, ganito. Pero, sa Panginoon pa din ang last say, di ba? Kung ibibigay niya. Baka naman sa ating paghingi sa atin lang, walang sagot ang Panginoon, di ba? Sabi ni James, kapag humihingi ka sa iyong last lang, sa iyong kapakinabangan lang, wala, hindi niya ibibigay. Pero kapag humingi ka ayon sa kanyang kagustuhan, ito ibibigay niya. Isa yon sa mga biblical teachings na sinasabi ng Biblia. Di ba? So, sana po, sa gabing ito ay tayo'y nalipt ang ating spiritual na pangailangan. Okay? Endure. Ano nga po yung una? Trouble. Pangalawa, endure. Afflictions. Pangatlo, endure. Temptation. Pangapat, endure. Chastening. Panglima, endure. Grief. Pang-anim, endure for the sake of God's people. And then lastly, endure biblical teachings. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa gabing ito sa inyong salita na aming natunghayan. Dalahin ko po, Panginoon, na kayo pong manguna. At dalahin ko rin po, Panginoon, ng aming pastor na nasa Hong Kong, kayo pong mag-ingat at gumamit, Panginoon, sa kanya doon. At kayo pong magbigay ng traveling mercies bukas para po makapiling namin sa nagaganap na Antioch Conference sa MBBE. Salamat po, Panginoon, sa mga anak mo na on time sa aming prayer service. Dalayan ko rin po, Panginoon, ang aming offering ngayong gabi, kayo pong magbigay ng pagpapala sa mga magbibigay at magamit sa inyong ubasan. Pinabalik namin sa iyo ang papurit pa sa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. So, maana po kayong magbigay ng offering. So, habang kayo po ay nagbibigay, babasahin ko po ang mga may birthday ngayong July 12 hanggang July 18. Ito po ay mula Thursday hanggang Wednesday next week. Bukas po ay birthday ni Ate Luisa. Happy birthday po. Henry Salazar at ni Jane. Happy birthday, Ate Jane Corpus. Sa 14, birthday naman ni Sharon Macopia. Happy birthday po. At ni Jo Marie Buen Salido. Sa 16, birthday ni Elaine Dacanay at ni Moses Johan Rivera. Happy birthday, Mojo. At ni Dr. Beng Alcid. Doc, happy birthday po. Then sa 17, birthday ni Lolita Escoto. At sa 18, birthday ni Jenny Marie Pasculado. Okay, so yan po yung mga may birthday. So, ano ba? Huwag po natin kalilimutan sa July 24, 25 to 26, every night po yan yung ating stewardship emphasis. Sa 7, meron ding ano nga yun? Sa MMCWG, speaker nyo yung bisita natin dito na Amerikano. Si Greg Thompson. And then, panalangin din po natin sa next Saturday pa naman, medical mission naman po ng Olongapo. So, pupunta doon ng alert team sa July 21 sa Olongapo. Okay, so yun po. Meron pa po ba kayong ibang announcement? Ay, sa linggo nga po pala, yan, Baccalaureate Sunday natin. So, handa na po yung, ipiprint na po namin bukas yung souvenir program. So, handang-handa na po yung mga young people. Okay, so kung wala na po kayong announcement, tayo po tumayo at ikot at kakantahan natin yung mga may birthday.